guys! Welcome back to my channel and welcome to my vlogs. Ngayong araw ay share ko sa inyo kung paano namin gagawin ang greenhouse ng aming mga petunia. Hindi natin gagawing costly. In fact, magiging tipid tips to guys. Kaya kailangan pasok sa budget. At ito lang, kawayan ang gagamitin natin. Tapos ayun, yung gumagawa. Yung gwapo nating karpintero. Say hi nga dyan. Ayan. Hello guys! Ito lang, yung gagamitin natin ay kawayan. Tapos, yung kawayan na to guys, hindi namin yan binili. Pinaggamitan lang yan dun sa pinagbaklasan ng kusina. Ayan, yung bubong ng kusina. Pinagbaklasan at gagamitin natin sa ating greenhouse. Tapos, yung bubong ay paganon. Yun yung gagawin. So, ayan, tingnan nyo na lang kung paano para magkaroon kayo ng idea. Naisipan namin gumawa ng greenhouse dito dahil napakaraming insects, yung mga whiteflies at saka aphids na pumapatay sa ating mga petunias. At the same time, pati sa mga seedlings, guys. Napakahirap nang mag-spray na lang lagi ng 7. So, ayan. Samahan niyo na kami, guys, sa aming greenhouse making. Guys, yung greenhouse pala natin ay sa wakas. Magagawa na natin siya dito sa lupa. Hindi na siya sa bubong na yero. Kaya ito na yon. Makakagawa na tayo ng greenhouse na aapakan na natin yung lupa. Hindi na ako matatakot lagi. At saka ito, laging natatakot pag tuwing nasa taas ako ng bubong.